Minekos-mekos na. Nahanap ko yung pakul. Good. Ito yung mismong may kiniling. With patola. O ano? Ano? Meatballs. Yung parang breakfast na ito picture. Sama ko pa rin po sila. Si Jay, si Gren, si Ella. Yung may-ari po ng bahay. Parang po yung damit. Kaya po pala. Aray. At least hindi halata na ibang kulasan yung patola. Ano to? Dessert. Dessert. Kala ko may mismo din. Ano sila? Nga unta. Ang kakasunuan ng pagkakaibigan. Walang uuwi hanggang tinauubos sa pagkain. Nagkatawagan po. So, ayun. Ano? Mamitas-mitas. Hanapin ang patola. Nagkasubukan ng separation eyesight. Grabe. Walang gustong humiwalay. Ayan. Actually, nananahimik na ang yun. Kumain na po kayo. Grabe ka naman. O, basta yan. Sus. Ayun na po siya. Ay, matik makalmi. Ay, imbutido. Akala ko yung meatballs. Dala ni Gwen yan. Naman eh. Okay. Lots more. Kanan na. Kanin ka. Ay, hindi ako mag-rice. Hindi, kasi mo magkanin. Kasi hindi. Walang tatayo sa bahay na ito. Alam niyo. Palang Magkanin ka. Boneless to. Oo, boneless. Shameless. Ano, ayoko na talaga sana mag-rice. Yung hindi pa, para. Dagdagan ko pa. Uy, later na. Ano ba yan? Masarap ang ano. Yung natulog ka, ayaw mo mag-rice. Masarap kumain ng kanin pag bagong gising. Oo. Opo, nakatulog po ako. Totoo po. Masarap yung gano'n. Yan. Ay. Ang delicious. Kung sa masda? Fairness, miss ko rin talaga itong miswa na to. Kami na may miswa, di ano rin kami. Hi, Ate Christy. Tsaka sardinas. Pwedeng mackerel or yung... Yung mackerel. Pero masosyal to, giniling. Gusto pa nga gawing balls. Naatan niyang gawing ano, meatballs. Ay, gusto pa nga ano to. Eh, di bibili mo yung itlog. Harina. Harina. Dapat palitan mo yung pagulay ni Mamshi. Eating with Mamshi. Shoutout nga para sa mga tauhan ni engineer. Hindi mo ko mapapanood ni. Sa akin to, no? Happy, happy. Ano ka ba? Biniling ka na niya doon. Oh. My God. 54 days bago magpasko. Kamusta na kayong lahat? Sarap. Grand fish. Side fish. Kumain ka. Kaya mo na sila magsandok. Malayo kasi sila. Kasi si Van po, bihira lang talaga mapuno yung kanyang dining area. Na pang-animan. Oh, sister. Okay na. Pero hindi pa po nag-bless. Nauna pa siya nakapagpapit. Sino yung saing? Ako. Yata. Diba? Ako ba? Team Airport. Malata? Anong malata? Gusto ko ng ano. Gusto ko ng parang palugaw. Yung mga sinabihan, parang hindi tayo nagmiswa. Yung semi-lugaw, mga ganun. Ito, gusto mong kanin malagkit. Kung ba makamata? pa rin? Pero sinukat ko siya. Kung ano sukat ng daliri ko.
Kasabitin. Ay, saba. Kulang. Nararamdaman kita. Isa pang daliri. Good evening, Assumption, Maribig. Lahat, kalamihan mga OFW. Pag isang takal gayon. Kung hanggang saan yung bigas, mula sa Paano pinakababa. sukat nung bigas, yung sukat ng tubig. Pero si Mama, hindi niya na masyadong ginagawa yun. Ang ginagawa niya, takal. Pinatakal niya yung bigas. Tapos hindi Tapos yung takal ng tubig. tubig. Kasi may takalan siya. Kung di ka sure, Kain lang si... uy. Kain! Sister KM. Guys, nandiyan na yung yung page ng Road Trippers. Naka-tag, baka naman palambing. Ikoy Asiatic. Sino ka itang followers ka ng wala akong tumupo? Road Trippers, no? Noni, yes. Masarap. Hi daw, sabi ni Idel. Wala. Ano na, Pards? Sabi ka na. Mga tila. Pinagluto ka ni Gwen. Alam niyo po ba yung sahog ng patola namin dito? Good for... Naging ingredients. Naging Grabe, ang laki nung papunta na sa upo. Hindi na po namin siya makita. Daw nakakamiss yung gano'ng Pero anong sinabi nung Sarap. Fruit Ninja doon sa... Pero wag Pag-iba ka. ng patola. Yung sukat ng patola. Oo. Halatang engineer ang gumawa. Parang cutter. Sukat Bala. na sukat. Bala kayo basta yung nguya. Ano naman may 7-up tayo? Sprite. Okay. Nakatinong bahay ka. Nancy, Ken, kain na. Kabilang kayo dito eh. Pila kayo dito sa niluto eh. Kami magkakasama kami kagabi. Habol kami ni Eden. Maganda yung mga ganyan ginagawa ninyong dalawa. Dapat kanina pa kayo umabol. Ayan na. Umulan. Tapos hindi kayo agad ayan. Hindi kayo agad nakasunod. Ayan. Nawa kayo, no? Ano kayo? Nag-check-in, nag-check out? Nag-add to cart. Nag-add to cart kayo, no? Sana all. Kami gigalay. Ano ba yun? Gigalay. Yung walang bato. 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 Bato mo ba yan? Oh, hindi masarap yan. Yung kaning lamig na ano ba natin? Oh, naipato. Nana pa yung baho. Ako naghahanap sana. Sayang. Kala ko, kala ko hindi nag-ano. In fairness, medyo walang papagkapitan. Hindi, maluwag talaga siya kung gusto ko ganyan siya. Nalit siya. Wow. Oo. Ma'am, si kailan uwi mo doon? Konti na lang sila. Ang importante hindi sila Evaporate. pinuntahan lang sila. Pero hindi sila nababawasan. So far. Natawa nga yung post niya. Meron pa siya. Sino kasama ni Brenda sa Japan? Oh, lalagay ko. Siya lang. Sa isla? Gani ba ka? Akala ko si Baka. Kung doon lang siya. Nandun na siya. Parang Sprite. Awa ko sabi sila uwi. Happy birthday nga pala kay Baka. Ang birthday niya ngayon. Hi, Baka! November 1? Ay, sa Brenda lang siya. Marami na kasi. At kay Jeff Rondilla, happy birthday din. Happy ano siya. Happy life. Diba? May jowa, may birthday, may anniversary. Sana all. Pinag-break. Bagong kasal. May jack-o'-lantern. Hindi naman masyado nakita yung... Sana all nagja-jack o lantern. Jack O'Land.
Yes, naka-jack-o'-lantern siya. Jack o para papampam. Hindi ko ba talaga alam kailan ako babalik ng farm? Kakpan ticket. Nabigla ka rin na. Malamig. Sarap? Sabi yung putido mo. Kamusta to kagabi? Hindi naman nag-overflowing. Alright. Kaya gising pa siyang umaga. Kain lang ako ng tayo. Sorry. Hindi naman masama ang tae. Pagkain niyo naman yun, nadurog lang talaga. Sarap. Pero okay na sa ako kumakain. Ang gamot niya. May hindi pa na isa dito. Iwan mo kaya. Ayan. Kay Andre. Ikaw gumawa ng ano? Yung butido. Ang butido, mami? Regalo sa akin yata. Regalo sa kanya. Yung handa mo dapat lang. Mukhang maraming tagahaka sa niya. Hi, Jeanette. Maraming nagbibigay ng mga... Kay mami. Oo, kasi pag nandun ka talaga sa province, So, sana mga baboy, manok, gano'n. Baka. Sa Batangas na pag kinakasan. kala mo dun talaga, ano? Patay babo dun. Sa Batangas ako nakapag-host ng kasalan na ano talaga, ang bongga. Shout out sa mga Batanggenyo, baka naman. Bongga talaga sila pagdating sa handaan. Tsaka ano, ito ay mula kay ganito, pa, 10,000. Ha! Tao lang yun na hindi pamilya. Hindi siya Balangli family, hindi. Kay Luella lang ito. Magsabitan na, no? Huwag mo nga yung tauhan mo, baka namimiss ako, CJ. Ang gusto mo? Hindi ba si Porman? Ha, okay. Minsan, ikaw kaya pumunta sa Nabotas. Eto Ay, di na mo ako. pa na-try, no? Hindi pa. Hindi pa ako nayaya. Oo nga pala. No? Hindi pa ako nadadala ni CJ doon kasi nga. Ganda doon sa Nabotas. Baka mag-half Wala pa day ako sila. na icebox. Kung ganda sa Nabotas, front beach. Grabe. Kita mo yung mga yate. Oo. As As in, ang dami mong market dun, friend. maraming dumadaong na marino. Oh. Tsaka shirtless. Yung marino sila pero sunog na sunog yung balat. Lop-lop na net high. Ganda ng pangalan mo. Sana all malop-lop. Nalala ko yung comment, no? Tawon. Yung kaibigan mo. Hindi na ito kaibigan mo kain lang na kain. Tinagoon lang. Gusto nyo ma-ilagay ko yung dumi ako na. Aray. May natatempo nag-online, lagi ko makain. Ganun talaga sa amin. Yun nga eh. Hindi na. Maria So, Larioque. edible naman. Ang bongga Ang ninyo sarap doon. pa. Actually, ano, parang ako for me, ako lang na sabaw. Oo. Eh, inano yung din Wala na, so, wala mo ito na. Hinintay ka muna kasi niya. Ay. Wow. Wow. Tandaan nyo. Walang tatayo hanggat hindi ubos yan. So, maubos yan. Pero kayo sa guardhouse. Alam mo ba kanina pumunta pa dito yung guard? May ano ba kayo? Ano sabi niya? Bibisita ba kayong Altea? Bibisita ba kayong Na naman. Pumapasok. Bakit yung pumapasok ka na lang? Meron kang advance party. Samantala. Mapa-local international. Oh, may notification. Kulang na lang hingan ng passport eh. Dire-diretso lang. Aray. Ano ba ang outfit mo dati? Baka gusto niya yung Mickey Mouse mo outfit. Eto na. May pa-burger. Kaalala niyo po sila. Kaibigan ko. Kaibigan niyo po. So, wala akong karapatan mag-kaibigan yung mga taga dito sa Colorado. Aray. Mantala ko hindi nga pinansin papasok. Kayaan lang ako. Buti hindi kayo hingan ng ID. Kasi yung nasa una ko, hindi nga na ID. Oh.
Eh, habang hindi nga siya, dire-diretso lakad ko. Pero siya. Ay, ako wala ako kasabay eh. Hindi rin. Dati din. Sinamahan ka pa nga ng gwardiya dito. Hindi na siguradong dito pupunta. Panigurado ka Pero yung isang guard, ngumiti sa akin eh. Oh. Baka naalala nila yung binigay kong ano. Burger. Hindi. Tasty nung nakaraan bago umalis. Baka sira. Eh, nakailang punta ka dito, diba? Kailan Thank ka you, na Lop, pumunta Lop. dito? Yun na nga, nakakailang pula siya dito. Baka kada pumupunta may nawawala. Aray ko. The bakuna outfit. Ano ba mo binili? I'm so full. Makabili ka ng relo? Relo? Towel. Pinalitan ko na. Malaki yun. Nag-insenso ako pagising ko. Nakita mo yung frame. Gumagano. Nagtirik na ng kandila si ano, sila Disari. Ano ba yung Desiree niya? Diction lang ba yun? O Desiree talaga pangalan? Disari. Dizzy. Ewan ko, ako, Ano yun lang. pangalan niya? Ah, Dizzy. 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 Ray. Parang Dizzy. R-E-E. Parang Bisaya. Bisiri. Pero pinagpipilitan niya na 20. Pero 21 years old na siya. Baka desisyon. nanonood yun. Naman naman, 21 na siya. Amin ka nga anak, This year. paliwanag mo. Pinipilit niya pa rin niya 21 na yun. Una-una, di pa niya alam kung ano edad niya. Upcoming. Padya daw yun. Ganda ng kuko, ha? Buti na lang puti. Yung talo sabi mo kagabi, nakasal mo magputi. Buti na talaga maganda yung ilaw natin ngayon. Naalala ko yun. Maganda na yung resto mo sa bahay mo. Pag Pag sa mga samang should be bongga kasal. bahay. Totoo. Maganda na yung ano. Resto sa camera. Bahay. Oo, kasi puti. Yung ilaw kasi. Aliwalas. Tapos ko yung background si Ma'am Tita. Ano ba yun? Okay ba? Okay na kat. Ayun. Uy, boss nyo. Ba't di kayo nagsipasukan? Ano araw ba ngayon? One. Tuesday. Oh. Tama ba ako? Tuesday kasi. Ay, Wednesday na ba? Uy, November. Ano ba ngayon? Maga tayo uwi. I hope so. Attendance. Yes. May pagkain ka pa sa